Siguro na-attach ako kasi siyempre sa 1 week na nag-stay siya dito, hindi lang naman puro kwentuhan yun, mga nangyari rin sa amin. Ewan ko ba kasi DJ, sa totoo lang ako ang nakipaghiwalay. Bumalik yung relasyon ko sa ex niya. Gaano kayo katagal, Jake? Yun nga po saglit lang. Recent lang, 2 months. Pero dahil nga malungkot ako ngayon, yung attachment issues ko, parang So, hirap mag-move on. Even na maiksi lang yung pinagsamahan nyo. Siguro na-attach ako kasi syempre sa 1 week na nag-stay siya dito, hindi lang naman puro kwentuhan yun, mga nangyari rin sa amin. Ewan ko ba kasi DJ, sa totoo lang ako ang nakipaghiwalay. Kasi yung nangyari, parang ang dating sa akin, wala siyang pangarap sa buhay. Parang nakokontento na lang siya. Sabi niya rin, wala na daw si seryoso sa kanya kasi marami na daw siyang naging experience sa lalaki. Pero sa akin naman DJ, hindi naman ganun. Wala namang kinalaman yung past niya kasi totoong nagkagusto ako sa kanya, minahal ko siya. Siya rin siguro hindi na kontento kasi gusto niya, bumuo na kami agad ng baby. Pero sa akin, parang ang bilis naman. kaka 1 week mo pa lang, no? After mo siyang hiwalayan at umayaw ka na sa kanya, nagalit ba siya sa'yo? Kasi nung nakipaghiwalay ako, parang pinagsisihan ko rin. So, sa huli, pinuntahan ko siya. Tinuyo ko siya. Pero ayaw niya na. Yung pala, sila na ulit nung ex niya. Nung time na nagkakilala kami, DJ, may communication pa rin sila. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.